Ay mga kalinga, papunta po tayo kay Lola Tina at kukumustahin po natin at malungkot na yung matanda. Hindi na po natin hindi na daw po niya kami nakikita, kaya ito po at pupuntahan po natin mga kalinga. Ito po yung ito yung pabahay natin mga kalinga kay Lola Tina, oh. Sa taas din. Walang tao, nakapadlock. Kasama po natin si Kuya Joel. Ayan po si Kuya Joel, may dala po kaming groceries. May naririnig po ako nung nagkakaluskus. Sarado po itong bahay. Tao po. Tao po. Ano po? Lola. Oy Lola, ba't ka nandyan? Wala ka sa bago mong bahay. Ano ako ng Nagkaano ka po? kayod danyog. Ito, ginagawa ko dito. Ay, ang dami na, oh. Ito ang kinakayod ko mga niyog. Nako. Ito ginagawa ko dito. Ito. Yan po mga kalingap. Napakasipag talaga ni Lola Tina. Yan po ang ginagawa ni Lola Tina dito sa Ginagawa ko ito. Lalagain ko. May finished product ka na, Lola? Meron ka ng mantika niyan? Wala pa. Gagawin pa lang? Di libre mantika na? Libre na. Virgin coconut oil pa po ata ang tawag doon, ano? Dito po mga kalingap yung bahay niya nung matagpuan po namin si Lola. Ganyan po, mayroon na po siyang bagong bahay. Saan namin lagay yung groceries, Nay? Ikaw dito sa bahay ko. Talagang lakas pa si Lola, oh. Panay ang kayod. Mag-isa lang po si Lola dito. Ayan po mga kalingap po. Ayan, oh, maliwanag na. Ano la, kamusta na? Ito. Buhay pa din. Buhay pa rin. Dire-diretso lang po ang trabaho niya, no? Oo. Kasi kung hindi naman ako maglinis doon, ay di kakainin ng daga yung tanim ko. Ayan lang, may pagkain ka na, oh. Maraming salamat. Inyo brother. May mga ano ka na naman, groceries. Namiss nyo kami daw ay. Nalulungkot ka na daw dito mag-isa. Lagi akong nag-iisa dito. Pag uwi ko, isasama na nga namin ikaw sa diet, Lola. Huwag, ayaw ko doon. Bakit naman, Lola? Hahanapan ka naming mapapangasawa. Naiko, huwag. Hirap may asawa. Mabuti ang ganito, nag-iisa. Malungkot naman, Lola. Hindi bali na. Lagi dito wala si Gigi ay. Nandun ki Milalin. Nagtutulong doon pag nananyog. Yan po nga kapit bahay nila si Gigi. Ang bahay po ni Gigi nandito po sa dulo-dulo sa likod. Yan po. Kamusta naman po si Gigi ang kapit bahay? Ayos naman. Di na nainom? Nainom pa din. Ha? Nainom pa? Sabi ni Milalin ay, pag walaan niya dito, nandun yan. Sabi ko, ano na yan? Di na nasawa sa gin. Ikaw, Lola, di ka na nainom? Nainom ako pag hindi ako napapatulog. Yun. Nainom ka din wala, Lola, no? Pero karkaunti lang, hindi gaya ni Gigi. Si Nanay Gigi pala. Kuwela ba kayo sabi ni Nanay Gigi po ay magpapakababae na siya eh. Nako. Napakababae nga. Dati naman siyang babae.
Kaso lagang aywan ko sa taong yan. Pero mabait naman. Mukhang mabait naman. Kamusta naman po yung bata? Naalagaan po ba niya? Oo. Mukhang ano din yung bata, mukhang mabait naman, pero kailangan Mabait talaga ng focus ng ano. Kailangan lang talaga sa kanya yung pag-aral niya pupukusan ng magulang. Lagi hihatid sundo. Gayon. So, kung pababayaan niya ni Gigi ay di wala. Nagkukuprasyon doon. Ninit. Si Cedric, Lola, kamusta man? Nakita mo man dito? Hindi ko nakikita. Lagi ba yung nagtatrabaho din dito sa bundok? Nandyan yata, kay bakla. Sa unahan dyan, oh. Gagawa ng mga rest house. Tuloy-tuloy man, Maganda na dyan ang rest house. Ito po yung bahay-bahay ni Lola. Kaso malungkot at mag-isa. Di bali na mag-isa. Huwag lang mayroong kasamang maingay na hindi mo maintindihan. Mapaiwan na po yung kasama ko. Ayun, Ko. mapaiwan na. Mabantayan ka daw po. Walang problema ako dito. Lalo pag araw. Kung hindi nag-ulan, wala pa ako dito. Malinis po ang bahay, oh. Linisan ngayon. Hindi mo pa ito nalinisan, Lola? Malinis. Malinis ako. Malinis Hindi po. ako nakalinis kasi galing ako sa taniman ko. Ito po yung kwarto ni Lola. Nakakatulog ka man dito, Lola? Oo naman. Masarap ang tulog mo na? Sarap. Mahirap pag matanda na, Lola? Ay, may mga noodles dyan, Lola. May mga asukal, kape, sardinas, gatas. May gatas dyan, Lola. Okay na yung gatas na ito sa'yo? Okay na ito? Okay na yun. Medyo mayroon. Nahalo ko yun sa kape. Kaunti na lang pati ang bigas mo, Lola, oh. Inilabas ko yan kanina. May mga guyam. Guyam. Mayroon pa nga, eh. Binilag ko ito kanina dyan, oh. Tanghali. Ako nagpasok ang guyam na yan dyan. O mga kalingap, napakasimple lang ng buhay ni Lola dito. Pag umaga, siguro gusto nila kumain saging. Ay, si Lola, grabe naman. Sa inyo po yan, Lola. Sige na. Hindi, para mas malakas. Sawa ka na? Sawa na ako sa saging. Sawa na po si Lola sa saging. Bait mo naman, Lola. Nagbibigay na sa bagay. Pwede naman makakuha nito. Kuha tayo, Kuya Joel, oh. May hinog na. Masarap, mukhang masarap po ito. Salamat, Lola Tina. Yan po si Lola. Mas ayos-ayos na ang kanyang buhay kaysa dati. Regalo ko sa'yo. May regalo pa si Lola. Dalhin mo to. Grabe Meron na. kang pirituhing saging. Pwede, Lola. Salamat. Baka wala ka na, Lola. Ay, mayroon pa dyan. Madami. Baka maubusan kanyang Lola, ha? Hindi. May nagpatigasin pa nga ako dyan 3 buwig. Tahimik ka naman dito, Lola. Wala man ang gagambala sa'yo. Wala. Ang gusto mo may magambala. Ayaw ko. Ay, ayaw mo. Lola. Mas maganda ang ganito. Walang nagagambala. Tahimik isip ko. Nung makilala mo kami, Lola, ano mo? Anong masasabi mo nung makilala mo kami? Masaya ako nung makilala ko kayo. Natulungan ako ninyo na itong bahay ko.
Tsaka hindi lang nagtulong sa kaibigan din kami, Lola. Nagkaroon ka din ng mga parang anak-anakan, lola. Oo. Kahit tapos na ito, Kaya Lola. pag hindi kayo nagpupunta dito, nasa ako daw si Brother Alvin, hindi ko nakikita. Nung isang linggo, Minsan, Lola, di ako na para akong di napakapakanal eh. Parang may nag-iisip sa akin. Ikaw ata yung nag-iisip sa akin, Lola. kami ni Gigi. Ay, Sabi ni Gigi, oh. kailan daw niya si Brother Alvin dadalhan ako ng itak. Wala silang itak. Sabi ko, aywan ko. Ay, pwede namang ipon sila. Basta huwag na magbibili ng mga alak. Imbis na ibili ng alak, iipon nila pambili ng tao yan. Sabi ko nga, mag-ipon ka ng pambili mong itak kasi mahirap ako pag walang itak. Anong ipuputol mo? Sabi ko sa kanya. Kaya pag naputol yan na kahoy, mapunta muna sa akin. Mahiram ng itak. Buti may itak ka dito, Lola. Delikado pag wala ka ditong itak. Dalawa itak ko dyan, kaso walang ayos ang tangkay ang ng itak. Kaya sabi ko nga nako, para akong pinutulang pag wala akong itak, para akong pinutulang kamay. Ay, mahirap talaga pag nasa bundok ka, walang itak. Lola? Ay, mahirap. Kasi, kung mayroon kang tataga, wala kang itaga. Tsaka kung may gustong pumasok, Lola? Oo. Wala kang armas. Ay, ako, kahit ako ganito, mayroon akong armas dito sa loob. Ano yan, Lola, nasabog? Hindi, ito. Ano yan, Lola? Ala, may samurai ka, Lola. Pangtusok. Talagang safety si Lola. Pang hapon ata yan, Lola. Panahon pa yan ng hapon. Pero nakakita ako ng hapon sa Maynila. Ang hapon pala ay ang lakad parang ganoon ang paa. Yung parang sakang? Oo. Ganoon pala na hapon. Ang paa niya na parang ganoon. Ito Yan ang paa niya. Sabi ko, ganoon pala ang hapon. Kasi yung si Marlang taga rito nagkaasawa dito. Hapon? Ang kapatid noon, ang asawa hapon. Gano'n din alakad? Oo. Pararehas lang? Pararehas. Kaya sabi ko, sakang ang hapon. Pag hapon pala, Lola, sakang? Oo. Doon ko nakakita na hapon. Ganun pala ko ang hapon. Sakang. Kaya makikilala mo pag hapon? Oo. Sakang. Saka, si Lola. Itong ganito niya, ang buhok hanggang dito lang, pag ganoon. Parang walang buhok dito sa ganito. Sabi ko, gayon pala hapon. Sige, Lola, pangaralan mo na lang si Nanay Gigi, ha? Parang ikaw na yung nanay dito, ha, Lola? Oo. Pinagsabihan ko nga. See? Ay, Kuya Joel, pakidala nga, Kuya Joel. May regalo si Lola sa atin. Ay, Lola, salamat, Lola. Maraming salamat. Saan kayo nagdaan? Dito, Lola. Nandyan yung... Kasi yan eh, baka maano sa ilog, taas. Oo. Mataas ang tubig, no? Maraming salamat. Welcome, Lola. Mabigay lang ako, Lola, sa yung kaunting panggastos mo. Nagbibigay po tayo ng panggastos ni Lola kasi may bigas man siya, may pambili na lang ng mga kung gusto mo magbili ng tinapay. Meron naman dyan tinapay kung gusto mo magbili ng pang-ulam. Wag lang gin, ha, Lola? Hindi. Sige, Lola, ito pera. Maraming salamat. Pang-bili ko ito, mabili ako ng pang-ulam ko mamaya. Ay, meron ka na dyan, Lola, oh. May ulam ka na dyan. Hahaluan mo na lang yung mga gulay, yung sardinas, pwedeng halo-haluan, yung corned beef. Hindi kasi ako ng ulam na masyado ng sardinas. Ay, bakit, Lola? Maano?
Hindi baga ako, hindi naman sa pag ano, Nangihina ka. nang, parang hindi ko kuwan ang ano, lasa. Parang malansa. Mm-mm. Ay, social ka na, Lola. Hindi. Mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog today kina Lola Tina. At yun po, dinalaw po natin yung matanda kasi malungkot daw po at na-report sa atin na nalulungkot daw po yung matanda. Hinahanap po tayo. Kaya yun po, pumunta tayo, nag-abot tayo ng kaunting tulong at mag-isa po yung matanda, nakakaawa. Ay, kahit po na paggawa natin ng bahay, medyo nakakaawa pa rin, may kunting kurot pa rin kasi mag-isa lang yung matanda. Salamat po ulit sa panonood at don't forget to subscribe sa channel natin, Kalingap Alvin, at syempre sa ama ng Kalingap, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, Kalingap Rob, at syempre po sa miss ko din kay Ma'am Buena. Salamat po mga Kalingap, God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang laging makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago, basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito, mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang iba